Mahahaba na naman ang aking mga damo at may mga bulaklak pa. Ayan na naman. Si Daddy ay nagdidilig ng mga gulay. Yan. Magdadamo na naman. Magkakat na naman kami ng grass. Yan. Bakit kasi? Ang haba nyo na naman. Pero ang ganda oh.
Si Mami nagtatanim ng kamatis. Mhm. Mhm. Yeah. Nagtatanim ka ng kale? Bilis mo ah. Of course, kailangan mabilis talaga. Daddy. Daddy, where's the ano? The beans. Ay, no. I will put the beans in of ano. Okay. This is my new collection of my tulips. Oh, this is so beautiful. Yan, yung iba hindi pa nakabukas. Mga late bloomer sila. Ganda naman itong tulips na to. Iba kulay ah, unique ah. Yan. Ay. Ayan, naglalabasan na. Matatapos na kayo. At ang mga bagong bulaklak ko, ayan na. Maglalabasan na sila. Ang dami ko pang lilinisin. Ay. Ang daming bulaklak nitong roses na to ngayon ha. Aha. Ay, magtatanim na naman ng salad. Trabaho na naman sa garden. Ayan. May mga tulips ko dito. Okay. That's all for today. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, ring the bell, and like. Bye! God bless!